A natural bleaching cream to give brightening, reduce dark spot, to give glow and radiant skin. 1 tablespoon of rice flour and 2 to 3 pieces of calamansi. Mabilisan magbibigay puti sa balat na magbibigay glow, makinis, tumutulong magbigay exfoliate at napakaganda ng resulta. At 2 tablespoon po ng water na siyang magbabalance dito sa ingredients na ating ginawa. Hinalo ko nga itong mabuti para mas lumabas ang tamang texture na malakrim ang datingan. Maganda ito gamitin kung gustong mabilisan magpaputi sa balat, makinis lalo na sa ating kutis. Napakaganda ng effect at resulta nito. Dahil dito pa lang tumutulong na siyang magbigay brightening lalo na yung radiant complexion, kapansin-pansin yung effect. At 1 teaspoon po ng coconut oil na siyang magmo-moisturize na hindi basta magdadry ang balat natin. Perfect itong mga kombinasyon na ating gagamitin na magbigay puti. Mabilisan din talaga ito dahil sa mga sangkap na ating ginamit. At heto na nga ang texture niya. Maganda ito lalo pag in-apply sa ating balat. Malakrim ang datingan, mabilisan magpapaputi sa ating balat. Whitening bleaching cream. Maganda gamitin, mabilis na nagpapaputi sa balat. Tumutulong magbigay brightening, nag-exfoliate at lightening. Dahil sa dala ng benefits nito, ang rice flour calamansi ay tumutulong magbigay kinis, puti sa balat. Sa texture pa lang niya, para siyang mallows o cream. Ang ganda nito pag in-apply. Ilagay lamang ito sa parting balat natin. Face and body ay pwede natin itong ibabad. Pwede mo na rin to sabay sa pagbigo. Nagbibigay puti. Tumutulong alisin ang pagka-dryness o yung maaligasgas sa balat. Pagkatapos ng 10 to 15 minutes, pwede mo na itong banlawan. Pansin mo yung resulta, yung effect niya pag sa balat natin. Makinis, walang aligasgas. At matagal-tagal mo na rin itong magagamit. Maganda ang benefits na dala lalo sa ating balat. Kahit 2 beses sa isang linggo, pwede mo itong ulitin. Ito'y nakadepende na rin po sa atin. Thanks for watching, guys!